Thank you, love. Bye! So, ngayon, ito na naman yung mukha ko. May magsabi na naman, itong si Inda Mirian, walay ligo-ligo, no? Hindi naliligo, nababaho. Huwag kayong magbuot, guys. Mulugo, ano po ko. Lalabas na naman ako. Para mag-content. Kita ninyo, guys, oh. Kinalkal kagabi. Kita ninyo na, guys. Gikalkal. Doon, oh, tignan nyo, oh. Yung mga sabi ninyo na walang nangyari dito. Tignan nyo yung yard ko kung ang gaano kapangit, mga jay. Kinalkal talaga yung maayos kagabi. Doon din, oh. Doon din sa pinaka oh. Tignan nyo yung brown, oh. Brown spot. Chung, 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 chung. Oh. Naghintay ako dito kay Tami. Kasi may pasurpresa daw si Tami, guys. Maaga siyang nakauwi. Maagang nakauwi si Dudong Tami. And then ngayon, tignan natin kung ano yung surpresa niya. O diba, may surpresa si Dudong Tami. Ang kanyang asawa na nagtihaya lang, walang ginagawa. May surpresa pa. Diba? Nagproblema na ko sa akong yard, guys. Pinakapangit na yard sa buong neighborhood namin. Yung kapitbahay at sa akin. Bibili talaga ako. Grabe din ang ulan. Ay, basta Abril. Basta Abril. Ulan ang ulan. So, hintayin ko talaga si Mister kung asa na yun, guys. Nakatihaya ako, guys. Walang ginagawa. Ulan eh. Super ting ulan-ulan. O, tignan nyo yung langit to. Basa. Basa. May sakyanan, o. May pangit din dito na sakyanan, o. Gardener yan, guys, o. Gardener. Asan yung surprise ni Mister? Ang ginaw dito, guys. Ang ginaw, guys. He is home, guys. That's it. I love you, Dudong Tami's home. Tell it today. I'm happy. Where is mine? Oh, that's what you get. The foodie. Come on. Thank you, love. Bye. Bye. Thank you for the gift. Your light is on, darling. Thank you, darling. Thank you for the gift. Where's your laptop bag? Give it to me. Adoy. Me, I'm happy. He's home. And with extra food. Ay, thank you, darling. Thank you, baby. Extra food is just food. Extra. You bring home some food. Hello, I have to buy milk tomorrow, grocery. That's bad, that milk. Can I throw it out now? Not yet. I don't know. Favorite? Masaya man si Mister, oy. Ang humot, guys. Ang bango, guys. Itong asawa ko, biglaan, guys. Sabi pa niya sa akin, kailangan daw naming umalis kasi aalis daw ako this month. And din baka wala daw makain ang mga alaga niya. Nagtataka ako, guys, kung bakit walang makain yung mga alaga ko. But sabi ko, sige, mag-stop tayo sa doon sa gusto ko, guys. Namili ako ng bag. Sabi ko, oy, andito na tayo dong. Bilhan mo na ako ng 3 bag para sa mga pamangking kong lalaki, o, diba? Naghanap din at nagtingin-tingin din siya dito, guys, kung ano yung dapat niyang bilhin, no? And then pagkatapos niyan, sabi ko sarili ko, gusto ko maghanap dito ng mga dalhin sa Pilipinas ba? At ito din siya, hindi din mapigilan, guys, kumukuha din ng pantalon. Sabi ko dong, yung pantalon mo dong, ang dami na. At hindi man talaga niya ginagamit, guys. Pagkatapos doon sa aming shopping ng mga dalhin sa Pilipinas at sa kanya, nagpunta na kami dito sa grocery store, no? Kasi sabi pa niya talaga, yung mga pagkain ng aso talaga, guys, at pusa ang pinaka-importante. Pero bago niya, naghanap siya ng cold cuts din kay pagkain daw niya kasi wala na daw siyang cold cuts. At kumuha na naman siya ng manok. Bibili ko lang ng manok, guys, para sa aming aso. At sabi niya, ituhan, pork. O, diba? Nagbili siya ng pork, guys. Sabi ko, hindi man ko feel magluto. Mag-pork na naman daw siya. Gusto kasi niya ng adobo, guys. Iwan
ko na lang ito si mister, no? Kumukuha na din ako ng mga ano niya, gulay at sabi ko kuha ka ng saging dong na organic. Sabi ko abnormal man yung organic na yan. Ang laki ng raspberry dito. So ngayon, dilima guys. Nagdilima kami dito kung pupunta ba kami sa third store na puntahan namin sa Walmart. At kasi meron tayong nabiling mga karne, cold cuts. So ngayon sabi niya sa akin, ano dong plano ko. Sabi ko, ay bahala ka dong kung anong gusto mo dong. Basta kayo mag-drive lang ako dong. O diba? Gusto pa kasi mag-shopping guys. Hindi pa enough. If you can handle your travel for a long time, then let's go do it. The meat should be in the trunk. Well, we filled up the trunk with the other truck, remember? So, umuwi kami guys para Yes. In the porch, back porch. But you have to carry bags right here. Hala. We came home to drop the thing and then alis na naman kami para mag-grocery sa Walmart. The wind is... Third stop namin dito guys, Walmart. Ay sos, ito talagang Amerika, pati uod bininta. Para daw ito sa isda or sa turtle, manata ito guys. Nagbinta talaga sila at pagkatapos nito, nagtingin-tingin pa ako, meron na naman ditong apan-apan. O diba, ang galing-galing talaga ng Amerika. Kahit ano-ano na lang mga binibinta at pakain sa mga anik. At itong asawa ko, dahil nga sa mga alaga daw niya, wala ako dito for a month. O diba, o iyon yung pinakauna, nagtuwad na taong sa Dudong Tami kasi gusto talaga niya maghanap at bilihin ng marami. Kahit sabi ko sa kanya, Dudong Tami, ito mga binibili mo, sabi niya, ito, sabi ko, ito. Tinuturo ko pa talaga guys. Sabi, ang dami dito sa basement guys. Hindi niya kinukuha guys. Nagbili-bili ng mga bago at yung mga old hindi ginagamit. O diba? Nag-file na din yung mga pagkain ng aso sa bahay. Hindi ko na talaga magits itong asawa ko. Parang natatakot siya ba? At nag-stop over ako dito sa mga pantihan guys. Mayroong magagandang panty dito. Mahal pero... Alahan, this is not good. My butt will eat this. Obviously, hindi ko kinukuha kasi kakainin man yun ng puwet ko, guys. At itong si Tami, sabi niya sa akin, ito maganda to, maganda. Sabi ko, ayaw ko. Para siyang tablecloth, o, diba? Sabi ni Tami, maganda yan, hindi makita ang kilikili. Itlog, guys. Itlog mo, Noy. Orange. Bili si Dodong ng itlog. Tag 5 ang isa, guys. $5. Tapos na kami dito guys, maisip ko pa minsan, itong si Tami mahilig sa grocery. Meron ba itong mga tinatagong kayamanan na hindi ko alam? Kasi talagang magtataka ako guys kung saan mga kinukuhang pera nito ang lalaking mga gasto. Hi guys, anniversary namin no? And naghihintay ako dito guys. Ang tagal-tagal ni Tami guys. Ano sa labas na nigarilyo guys. Hinihintay ata niyang matulog ako guys. Meron pa naman ako dito, mag-film kami. Nandun siya sa labas. Kanina pa yun nanigarilyo. Nag-isno sa labas guys, konti. Iwan ko, nag-isno. Sabi ko, wow, nag-isno Abril. Konti lang pero nag-isno. Ang hirap na kapag tumanda na guys. Can you imagine? Every birthday ko, pataas ng paitaas ng edad ko, alam nga na mapababa. And then, the next few days, 5 days later, no? Kasi 5 yung birthday ko, and then 10 yung anniversary. Nagkaedad ako, and then nagka-anniversary din, nagtagal din yung relasyon namin as a married couple. And wala na may lakas guys. Uy, pagod naman si Inday. Pagod na guys. So kahit ngayon, naghintay lang ako dito. Ihalikan ko lang, good night Okay na. Katulugon ko kasi konti lang yung tulog ko every night Kasi kagabi ginising ako ni Tami. Sabi ko, kaninang umaga pala. Gisingin mo ako 3 o'clock. Ginising ako guys, 4:30 naman guys. Sabi pa niya, ang iskang. Sabi ko, what time is it? 4 o'clock na pala, wala nang iskang ko, lumayas na yun. Sabi ko, gisingin mo ako 3 o'clock, 4:30 mo ako ginising. So kami dalawa dito kaninang umaga, 4 o'clock. Nagsagutan kami kasi sabi ko, dapat 3 o'clock gisingin mo ako kasi baka nandun yung iskang. Ginising ako, ang sabi pa, ang iskang. Mga luka-luka talaga. Kaya ako wala ko masyadong tulog. Kasi like ngayon, almost 12 o'clock na. Hintay pa rin ako kay Mr. Anniversary guys, 15 years anniversary. Pangalaan natin 15 years na to, no? Kigun, tagal-tagal.